Hello guys, I only just want to share this on how to clean the printer Epson L3110 without using a laptop. As you can see, yung picture na na-print ko po ay may mga linya-linya na po siya na white. So it means kailangan na po natin i-clean ang ating printer. Ang una po dyan ay pipindutin natin yung nozzle check. After po nyan, magbi-blink na po yung power button natin. Yung lights ng power button, kita na po natin dyan. After po nyan, antayin lang po natin na mag-stop yung pagbi-blink ng power button. It takes a minute, mga 1 minute bago po siya mag-stop. So pagkatapos po nyan, pag nag-stop na po, pwede na po tayo mag-print. So, as you can see guys, wala na po yung linya-linya dyan sa picture. So, before po, lagi po akong gumagamit ng laptop for cleaning the Epson L3110. Pero, na-discover ko po na pwede naman palang hindi gumamit ng laptop sa pag-clean ng Epson L3110. So, ganun lang po guys kadali. Thank you for watching. God bless.